Buwan North, Central Luzon at ilang personalidad sa pagbabalita kinilala sa 3rd Daluyon Media Awards. Tunghayan sa report. Kinilala sa 3rd Daluyon Media Awards ng Universidad de Dagupan Alliance of Communication Students ang programa at ilang personalidad ng GMA Regional TV 1 North, Central Luzon. It is our way of thanking our media practitioners na ginagawa ang lahat para sa ating society, especially nowadays na sobrang dami nang nangyayari ngayon sa bansa natin. Ang kailangan natin ay ang lehitimong pamamahayag. To have journalists na nagpo-protect po ng line between truth and disinformation, I think importante po na i-recognize po natin sila through this event. Kinilala si CJ Torida bilang Best Male Field Reporter, habang si Jasmine Gabriel Galban ang tinanghal bilang Best Female Field Reporter, at si Chris Zuniga bilang Best News Anchor. This award is a reminder that journalism is more than reporting facts. It is about giving voices, a platform, and connecting communities. Wagirin bilang Best TV News Program ang GMA Regional TV 1 North, Central Luzon. Kailangan nating isulong na ang mga mamamahayag, lalo na yung mga lokal na mamamahayag po, ay hindi bayaran. Sa bawat parangal at pagkilala, kayo po mga kapuso ang aming tunay na inspirasyon. Makakaasa po kayo na mananatili kaming tapat sa aming panata. Sa kabila ng laganap na fake news at disinformation, mananatili kaming liwanag sa dilim sa pamamagitan ng paghahatid ng katotohanan. Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Noon at ngayon, serbisyong totoo. Kasama si Henry Dominsil, Sandy Salvacio, 1 North, Central Luzon.